Diyos maray na aldaw sa indo gabos mga tugang. Good afternoon everyone. Diyos maray na hapon. Ini po si Father Boots Bombase OP ng University of Santo Tomas, Legazpi sa satuyang programang Marhay na Hapon. Kumusta po ang satuyang hapon? Marhay kaya o bakong marhay? Kung bakong marhay ang sa imong hapon, gibuhon tang marhay. Kaya magdangog ka mo sa satuyang programa, ulay-ulay kita, magurulay-ulay kita, magkaibahan kita sa tuyang programa, na sa tuyang pagagayunon ang sa tuyang hap. So, kaya mga tugang, importante yan talaga. Sabi nga, every morning, pagkagising natin, sabihin natin, good morning, Jesus. Yun, hindi ba? Good morning, Jesus. Hindi yung good morning, umaga pa lang, medyo nakasimangot. Hanggang buong maghapon yan. Kaya sabi mo, good morning, Jesus. I'm alive. Yan. Ginigibo ni Father Bombase. In the morning, bago ako bumangon sa kama, sinasabi ko, good morning, Jesus! I'm alive. Thank you, I'm alive. Pagkatapos mag-exercise na ako, magpo-push up na ako, cycling, bisikleta, pero yung imaginary bicycle, habang ka pa. So, thank you, Jesus. Thank you, Jesus, I am alive. For this is indeed the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad today. Yan. Kaya umaga pa lang si Father Bombase ay inspired na. Lalong-lalo na pag alauna hanggang alas 2. Inspired pa rin si Father Bombase. Yan. Kaya Father, ang sikreto mo para bagang nakaka-inspire ka palagi. Totoo? Siyempre, God inspires me. And since God inspired me, I am also here to inspire you. Kaya dahil na si Father Boots, I don't only give information, but I also give inspiration. Yan po talaga naman ang layunin Kaya sa mga panahon mo niyan, lalong-lalo na naigwa kita pang dakol na nakakatakot. Kasi bagong daw sa news, na talagang daw ang mga nag-aapo doon sa mental clinic ba o sa sinabi na nangangaipuan ng mental health kasi marami na ang mga nadidepressed kasi kulang silang, wala na kasing priest, nadidepressed. Wala na kasi father, wala nang depressed. Yung the priest nadidepress kasi wala ng priest, nadidepress. Yun mga kaibigan, anxiety, patak, takot, bakit? Yun magdangog kang mga news, mga news lalo, ilan na ba ang sa Legazpi, ilan na naman ba ang ganito, ilan na naman, talaga matatakot ka. Pero hindi ko sinasabing huwag kayong matakot. Matakot tayo because fear is okay. Bakit? Pag natatakot tayo, maglilikay kita. Pero ibig ko, hindi ko kayo tinatakot. At sana huwag kayong matakot. Kaya mga tukang, parang hindi kita matakot, pero may kitang mag-arang sa Diyos. Importante mga tugang yan. Kasi minsan nakakalingaw na ang mga tao sa Diyos. Nalilingawan na ang Diyos. Ang pinakikinggan kasi natin, yung sabi ni Pulano, ni Pulana, ni sabi ni ganito, sinabi ni ganyan. Pero anong sabi ng Diyos? Hindi natin pinakikinggan. Anong sabi ng Diyos? If you only listen to the Word of God, the Bible. Yan. Ulitin natin, ang Biblia. Okay? Listen to the Bible. Listen to God. Because the voice of God, the Word of God always inspires. Ano sabi ng Diyos? Kaya mo yan. Bakit? Anak kita. Kaya natin yan. Ang sabi ni San Pablo, kaya sabihin natin yung mga sa Bible, dapat own it also. Yung sinasabi ng mga propeta, sinasabi ni San Pablo, sinasabi ni Kristo, sinasabi na sa Bible, sabihin natin ito sarili. Tulad nito, sabihin niyo ito, kung kayo sumasabay sa akin, everybody, say this with me,
Okay, sabihin ninyo, kahit na nakikinig kayo sa halimbawa, sa sasakyan, ay yung mga nagda-driver, nagsasakyan o nasa bahay, sabihin ito, sa English, sabihin natin muna ito, I can do all things in Christ who strengthens me. Okay? Magigibok ko ang gabos dahil si Kristo ang sakuyang kusog. Yan, ang importante. Sabihin pa natin ito, totoo may lumating yung tinatawag natin COVID-19. But sabihin natin ito, I am vaccinated. Okay, I am vaccinated by the precious blood of Christ and no virus can enter my body. Wow, tingnan mo, sino mas makapangyarihan? Ang virus o ang grasya ng Diyos? O, kung kaniniwala kayo, Father, mas malakas ang virus. O sige, tamaan ka na ng virus. Okay, tatamaan ka talaga ng virus. Father, mas malakas ang virus. O sige, pinaniwalaan mo yan eh. Kung anong malakas sa'yo, doon ka matatalo. Pero kung sabihin mo, malakas ang Diyos sa akin, okay, malakas ang Diyos sa akin, okay, malakas din ako sa Diyos, ang grasya ng Diyos, mas malakas kaysa sa virus, mas malakas. Alam nyo, kanina, ikinggan ko sa YouTube, hindi man siya Katoliko, pero napakaganda ang testimony ni Judith magayunon eh. So itong sa iya, nasa Singapore po siya. Magayunon mga tugang. So bago tayo dagos sa kuyang mga sasabihin mga tugang na nagtataw sa kuya ning kusog, maghaji muna kita. Empuhan ta mag-arang sa Diyos na importante mga tugang ini. Naniniwala sa Diyos dahil kita pababayaan ng Diyos. Okay? Believe you me, hindi ka papabayaan ng Diyos. Pero kung hindi ka naniniwala, nasa iyo na yan. Okay? Ito ang sasabihin ko sa iyo. Everything is faith. Otherwise, fake. Kung hindi faith, fake. Okay yan. So ngayon magdasal na kita, mga tugang, kasi ito yung pag-ajion na memorary. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Mahal na Birhen Maria, lumalapit po rin kami sa iyong anak na si Kristo. Pakisabi po sa Kanya na Siya ang aming Panginoon at tagapagligtas. Pakisabi po sa Kanya na bindisyonan niya po ang himpilang ito, lalong-lalo na ang may-ari ng DCGB, ang lahat ng mga nagtatrabaho, ang lahat ng mga mamahala, ang lahat ng mga tumutulong, at lalong-lalo na ang lahat ng mga tagapakinig ng DCGB. Naway, iligtas kami sa anumang sakit, lalong-lalo na sa COVID-19, at bigyan kami ng grasya na labanan ang anumang mga masasama, lalong-lalo na anumang mga sabi-sabi ng mga tao. Bigyan kami ng tapang at lakas upang magtagumpayan namin ang anumang mga ginagawa namin at aming mga sinasabi. Nawa, kasangkapanin po niya ang DCGB sa pamagitan ng pagpapahayag ng katotohanan, ng kabutihan at kaligtasan. Ang lahat nito ay hinihingi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, importante talaga ang pag-arang sa Diyos. Kasi ang satuyang tutukaron na tema ngunyan mga tugang ay may relasyon, may kaugnayan yan sa balita kasubago na dangugta na kadakol na mga taong natatakot. Ano? O kung kamo natatakot, anong ginigibo nindo? Narumduman ko tuloy sa itong, sa Reddit pa kami kay itong mga 1960s.
Wow, Father Goran ka na talaga. 1960s, Father. Yun, 1960s. Kaya itong saralit pa kami. Gusto ko magparadangog kay itong mga ano to? Yung bangang istorya ning hala kamo mga aki, alas 8 na, magralaog na sa harong nindo. Pagkatapos ba nila gumaso itong mga grabe, tinatakot kami kayo ito. Pero yun, nagralaog man kami. Tapos, ano mo ito, si Lola Basyang. Ay, mayo na kayo itong programa ko yan, Lola Basyang. So, istorya yan. Kami, nagdadangog kayo ito sa radyo. Nagdadangog kami sa radyo. So, mga nakakatakot. Yun, grabe. Kaya, kasalit pa ako, takot na takot ako. Takot na takot ako. Bakit? Tinatakot ko ang sarili ko eh. At hindi lang yon. Sabi, ay madilim. Pag madilim, o tingnan mo, pag madilim, dahil nung bata pa kami, pag madilim, okay, matakot ka sa dilim. Yun, kaya pag madilim, natakot na kami. Naalala ko noon, kasi ang ilaw sa amin sa Tigawon, ang ilaw, bakong araw kayo ng panahon, ang ilaw yan, 24 oras. Ang ilaw kayo ito, 3 oras na, alas 6 ng Banggi hanggang alas 9 ning Banggi. So 3 oras lang. Nakaka-relate ka mo? Dahil na siguro. Kamo ngayon, mag-brown out sana. Reklamo na tulos. Malay na nga rin tayo, ang ilaw. Kaya itong panahon namin, wala kaming ilaw. Kami gasera. Pag dahil ng kuyan, dahil ng ilaw, magasera ka na. Kundi, pag nag-aadal, kaya sinasabi ninda, Father, ako'y nagsusunog ng kilay. Alam ba ninyo ibig sabihin nagsusunog ng kilay? Ang ibig sabihin is an idiomatic expression na ang taong yan ay nag-aaral. At sa pag-aaral niya, ang gamit niya kasi gasera. Pati ang kilay niya nasusunog na. Father, nasunog ba ang kilay mo? Dahil man tabi. Alam mo, kasi kami Petromax. Father, mayaman ka mo? Dahil man, muyaman. Sabi nga ni Mama, bago man tayong mayaman ha, muyaman. Muyabaga, muyaman maging magyaman. Muyaman kami, Father, muyaman. Yan ang importante mga tugang. Siyempre, takot. Bakit? Tinatakot kasi natin ang sarili. Dito sa Legazpi, dito sa Aquinas, kaya itong panahon, kunyan, University of Santo Tomas, piski pagkabanggi, alas 11, minsan alas 11, alas 12 ng Banggi, naglalakaw-lakaw pa ako dyan sa, taday ako nakaturog, minsan, ang ginigibo ko, naglalakaw-lakaw ako digdi sa Samoya, tadakula ang bagaan sa Samoyang, kuyan, eskwelahan, University of Santo Tomas, Legazpi, igwa kami ng compound. Si Say na sa Indo nakabisita digdi, nakalaog na. Mag-enroll ka mo digdi. Wow. Mag-enroll. Because this is the school enriching the mind. And nourishing your heart. Yun, ganun yun. So, importante mga tugang yan. So, naglalakaw-lakaw ako dyan. Dahil man ako natatakot, pero minsan, pag nag-imagine ako, ito bagadig sa loob kang universidad, kaya itong panahon ng riming, kada ako bagadigding, bako man nagadandigdi, inanod, may na-bulldozer digdiho na, aki, nahiling, may manika pang daladala. Ngayon, pag ini-imagine ko ito, natatakot ako. Pero may panlaban ako dyan. Habang naglalakaw ako, binibindisyonan ko sinda sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Pagkatapos mapangadya ako ng Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Alam mo, takot ang mga multo, takot ang demonyo sa Hail Mary. Kaya ang ginagamit sa pag-exercise, ginagamit hindi lang crucifix, yung rosaryo. Sabi ng rosaryo, sabi ng demonyo pag may rosaryo yung nag-exercise, alisin yan. Yun, kasi takot na takot sila sa rosaryo. Yan, mga tugang. Kaya importante yan talagang mag-arang kita sa Diyos.
Okay? Importante yan. Huwag kayong matakot. Ganyan na panahon, kadakol ang mga natatakot. Okay? At dahil sa natatakot, ano ang nangyayari? Alam mo, isa dito ang importante. Tandaan mo usually, pag natatakot ka, dalawang reaction mo sa psychology. Either you flight, escape, o go away, flight ang apugkaan, or you fight, labanan mo. Kung kaya mo, labanan mo. Kung di mo kaya, di mo labanan. Madadaog ka, kaya you flight, maghali ka. Ang nangyayari, ang iba, ang ginigibo naman, kang iba, they are not, ayaw nilang i-fight, ayaw nilang i-flight. Okay? Ano nangyari? Natuog. Ang tawag sa English, nag-freeze o naging frozen. Okay, alam niyo yung Frozen, pelikula yan, di ba? Frozen, naging frozen. Para kang naging natuog. Then na nagibo o naging estatwa. Ang iba ba kaya laban? Ang iba tatakbo. Ang iba, then na nakatakbo, na-freeze na sila. Yun. Pero I have another offer. May offer ako sa inyo so that you may not fight. Kasi minsan hindi man talaga kaipuan mag-fight. Hindi man kinakailangan mag-flight. Hindi man lalong-lalo na hindi kinakailangan mag-freeze. Ang importante, you have to be free. Okay? Maging malaya. Paano, Father, kang maging malaya? Okay? Free your mind. Yun. Why? What is fear? Fear, napag-aralan ko noong 1970. Father, grabe, ang memorya mo pala, makusog ka pa. Iyo, miski 63 years old na ako, di man ako nakakalingaw. Sapagkat it sticks to my mind. What is the meaning of fear? F-E-A-R. Okay? Fear. Sabi ni Santo, it is the disturbance of the mind. Okay? So therefore, pag may takot ka, nasa isip yan. Why? Because your mind is being disturbed. So yan na importante, parang di madisturbong sa imong isip, kaya importante, yan na importante sabihin mo lang, hindi yan tama, hindi yan totoo yan. Sabi, kaya F-E-E-R, pag natatakot ka, false evidence appearing real. Yan. Akala mo totoo. It's just an imagination. Okay? Now, sabi nga, it's better for you to imagine something good, okay, rather than something evil. Because of course, when it is evil, when it is something bad, talaga dapat matakot tayo. Okay? But if it is not evil, it is good. That is something desirable. Yan ang importante mga tugang. So, sa buhay kaya kadakol kitang kinatatakutan. So, you have to be, in order not to fear, you have to free your mind. Okay? Father, paano ko naman ipi-free ang aking mind? Okay? Free your mind from negative thoughts. Okay? Ang problema sa atin, we are bombarded. Especially sa social media, sa radyo, sa telebisyon, sa pahayagan, sa mga sabi-sabi ng tao. Pag ang tao nagsalita, palagi yan. Dahil news yan news. So kinukuha niyan kaysa media, sa radyo. News kasi yan Ito, sasabihin ko sa iyo. Anong ibabalita mo? Yung batang nasagasaan o yung bata na tumulong sa matanda habang yung matanda tumatawid? Sige nga. Kadalasan ng nababalita. Yung masama. Kaya yung masama ang ibinabalita. Kaya nga ako naglagay ako ng radio station na ang radio station ay The Good News Radio 107.5 FM. Yan po. Okay? So makinig din pa ko sa OKFM. Okay? Siyempre, yan ang katulong-tulong natin. Because dito sa DCGB. Okay? So yan. Kaya nga dito sa DCGB, meron tayong programang ganito. Okay? Bakit? Ito ang programa na kung saan
kung may programa tayo sa kalusugan, may programa tayo sa kalikasan, si Father Momoy, may programa tayo sa 500, si Monsignor Chris. Marami tayong programa sa DCGB na ang importante, yung importante na ipahayag natin, gawin natin news, ang good news. Ano yung good news? O yung bata, tinulungan niya yung matanda na uugod-ugod parang tumawid doon sa lansangan. That's good news. And that should be worthy. And that should be a news. Pero hindi yung, alam mo, yung bata, ginahasa. Yes. Alam mo, news is also conditioning. Nung ako pa'y nasa China, not so much because may dugo akong Chinese. But hindi lang po yan. But nung napunta ako sa China, okay? Yun. Nakita ko po, nung panahon pa yan mga 1980s. Okay, 1980s. Anong nangyari? Makita mo sa China kasi doon napunta ko sa community. Wow, ganito talaga. Conditioning. Kino-condition mind mo. Araw-araw, iko-condition mo. Paano? Alam mo, sa China, bawal ang ganito. Radyo, di ba? Bawal yung gusto mong walang mga Facebook. Kaya halimbawa doon, huwag ka magpapakilala na si Father yon. Ang tawag, huwag mo kang tawagin Father. Okay? So, huwag mong tawagin Father. So, actually, don't call. Saka hindi pinapaalam kung saan yung bahay ni Father. Kasi pwede siyang hulihin. Kasi alam mo, yan mga kaibigan, kino-condition talaga yung mga tao. Alam mo, ganun din sa reliyon. Kino-condition yung ibang tao. Kino-condition. Halimbawa, isang condition sa religion ganito. Pag hindi mo siya kasali, pag hindi siya miyembro ng isang religion ninyo, ano ang tinuturo? Ano mo, yung sa Tagalog, yung kasuklaman mo. Mali po yan eh. Pero ang turo ng Kristiyano, ang turo ni Kristo, love your enemies. Okay? Love even those who are not part of your religion. Hindi porque hindi siya Katoliko, hindi mo na siya mamahalin. Hindi. Alam mo, kahit hindi siya Katoliko, pag may panahon na may pandemya o na-disgrasya o may bagyo at naghihingi siya ng shelter, tatanungin mo siya, ano ba, Katoliko ka ba o hindi? Pag hindi ka Katolika, hindi ka pwede dito sa amin. Hindi kita pwedeng tanggapin. Wala. Dahil ang tinitingnan natin, tao siya. Yan po. Yan ang mahalaga. Yan. Kino-condition kasi. At isa sa mga problema sa takot, yung conditioning. O sa panahon ito ngayon na may pandemya, ano ang mga mind conditioning natin? Kaya kailangan talaga ang mental health. Okay? Mental health, kailangan po yan. Bakit sinasabi ko ito? Dahil ang Biblia natin, ang banal na salita o ang marhay na bareta, ngunya na aldaw mga tugang, ay manunugot iyan kay Kristo na nagsasabi, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang sabi ng Panginoon, Shalom, peace be with you. Okay? Kapayapaan. Yan ang kapayapaan na ibinibigay sa atin ng Panginoon. So, kaya hindi tayo dapat matakot. Bakit? Kasama natin ng Diyos eh. Pag kasama natin ng Diyos, may kapayapaan tayo. Yan ang mahalaga. Anyway po, babalik po ang iyong lingkod, magayon ang pinag-urulayan ta kasi I will also share with you some techniques para hindi kayo matakot. Father Bumbase, anong ginagawa mo pag ikaw natatakot? I will share it with you mamaya sa second part. Anyway, ang oras po natin ay 35 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Rexonol Forte. Lakas banat sa apat. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus.
mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Wilkins Distilled, most recommended by doctors. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Gusto mo bang maging mas masigla at mas kaaya-aya ang inyong labing-labing? Heto na ang natural na pampagana ng mag-asawa. Talk F Mixed and Capsule with Fulvic Mineral. Natural sex enhancer, non-acidic, and immune booster. Makes you feel better than ever. Good news! Dahil ang freebies ng Mixed and Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili! Dahil nagkakaubusan na! Sa bawat bili ng Mixed and Coffee Box, may libreng 10 Mixed and Capsule Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigcstore.com, thebigc.or, supermarket, malls, Doc Alternativo Centers at sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Sarsagan City Ranch, sa Rizal Street, Barangay Piat, Sarsagan City, in front of A&M. Taranuman sa Malubago, nagkasundo mga miyembro, malanganin naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayo kaunon, magtaranong. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Unang tingin pa lang na in love na ako, kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday mix savers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Yung Maggi Magic Sarap, dagdag value pa. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets na bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap, dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1210, series of 2020. New Maggie Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na, bili na. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aaray pero di bibigay.
Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunyan na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol. Siring man, likayan ang stress. Ngunyan na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Gianan ng Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads, undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation, technologically adapt in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. New Maggi Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets sa bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. New Maggi Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12.
Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 Oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Okay, balik po kita giraray sa satuyang programang Marahin na Hapon with Father Boots Bombaste, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. At sa tuyang pinag-uurulayan nga niyan kung paano ta pakukusugon ang satuyang buot. Kadakol sa tuyang mga tugang ang natatakot. Ano? Dahil sa Ebanghelyo ngunyan aldaw, ika-4 kambulan ning Mayo, Martes, mga tugang, ini sinabi ni Kristo, huwag kayong mabalisa. Yan po ay makikita natin sa Ebanghelyo ni San Juan chapter 14 verse 27 to 31. Ang sabi ni Jesus, Ebanghelyo ngayon nagsasabi, huwag kayong mabalisa. Huwag kayong matakot. Sinasabi ko ito sa inyo. Yon. Sinasabi sa atin ni Kristo, huwag kayong mabalisa. Huwag kayong matakot. Yan. Anong gagawin natin? Parang hindi tayo matakot, ipagkatiwala natin sa Diyos ang ating mga pagsubok sa buhay. Kasi akala kasi natin ay Father, kaya ko ang buhay ko kaya ko yan. I am the master of myself. Wow! Hindi po. Alam mo dito sa mundong ito, walang kasiguraduhan. Ano? Sigurado mo ba bukas buhay ka pa? Sige nga, pustahan tayo. Hindi natin alam yan. Ano? Wala. Tanging Diyos lang talagang nakakaalam. At ang tanging Diyos lamang ang dapat pagkakatiwalaan. Yan ay mahalaga. Kahit si Father Bumbase, huwag mong pagkatiwalaan yan. Diyos ang pagkatiwalaan, hindi ang tao. Mas masyado ginagawa kasi natin yung taong Diyos Ano? At bilang mga mananampalataya, bilang mga Kristiyano, sinasama ko na yung mga hindi Katoliko. Okay? So hindi lahat na Kristiyano ay Katoliko. Ano? So mga kapatid natin nakikinig din na mga hindi Katoliko pero mga Kristiyano sila. Tawag nila sa sarili nila Christians. Ano? Bilang mga mananampalataya o bilang mga Kristiyano, si Jesus, yan ang tanging Diyos natin. Wala tayong dahilan parang magabagag o ibig sabihin mabagabag sa Tagalog. Mabagabag. Okay? Minsan nabibilot. Ano? At matakot sa mga hamon ng buhay. Importante mga tugang yan. Ano? Kasi kasama natin ang Diyos. O kung gagawin natin ito every day, okay, make it a habit. Okay? Every day, in the morning, pagkagising mo, good morning, Jesus. Good morning, Jesus. Okay? Good morning, Jesus. Thank you, I'm alive. Good morning, Jesus. O marahin na daw, Jesus. Tabuhay ako. Salamat sa imo. At ngunyan, salamat ta iibahan mo naman ako sa buhay na iniho, sa aldaw na ini. Magayo din baga? Ang problema, we are not aware. And do not become aware. Wala tayong gaanong malay. Basta para bang nagiging routine nila. Sa aga, pagkagising mo, kakain ka. Pagkatapos kung magtatrabaho ka. Ganin, routine na ba? Routinary ang buhay. If life is routinary, sasabihin ko sa inyo mga tugang, you will not have significance. Wala nang meaning. Pag walang awareness, walang mindfulness, ang tawag dyan mindfulness. Okay? So importante na, ibig sabihin, aram mo ang ginigibo mo.
aram mo ang gigibuhon mo. Kasi minsan dahil na aram ang ginigibo tayo, basta putulad pagyaw sa pagkakan, makakan, pagyaw sa higdaan, maturog. O yun, ganun na lang ba? Ordinary na lang. So dapat may mindfulness ka. Aramon mo. Sabi nga, ang tawag dyan is intentional living. You have to live intentionally. Not simply live. Okay? But importante mga tugang na you have to have a purpose. Okay? So kaya pagkaaga sabi mo, good morning Jesus, thank you I'm alive and I know you will be with me all the day of my life. O, totoo yan. And then pagkabanggi, bago ka maturog, gibunin din niyo. Bakit Father, ginigibo mo iyo? Kasi sinasabi ko nga sa Indo kung di ko ginigibo, hindi ko sasabihin sa Indo. Sikreto natin to. Sikreto, di ba? Importante na sabihin Indo na, pagbanggi bago ka magturog. Di tulos magturog. Mga G, kung pwede mag-load ka. Mag-load ka sa kama mo. Father, bakit ka maglulod sa kama mo? May Diyos ba dyan sa kama mo? Dahil, because kneeling is a sign of submission to God. Okay? Submission to God. If you kneel down, ibig sabihin, God is powerful than you. Ibig sabihin, nagpapasakop ka sa Diyos o nagsusuko ka sa Diyos. Kneeling down. Okay? Kung ang mga kalabaw ay sa Pulilan, Bulacan, ay lumuluhod tuwing May 15, tayo din, bago matulog, lumuhod ka muna. Okay? At manalangin. At sabihin mo, thank you Lord for giving me a wonderful day. And thank you Lord for you will give me another wonderful day tomorrow. Okay, thank you Lord. Be with me tonight. Okay, yun lang naman Alam mo, simple prayer. Alam mo, Father, gusto ko yung mahabang prayer. O sige, kung gusto mo mahabang prayer, okay lang. Alam mo, ang tinuturo ni Father Butch sa mga apo ko, mga pamangking ko, simple prayer. Father, prayer. Simple lang na panalangin. Hindi yung komplikadong panalangin, but prayer from the heart. Okay, ang problema, kasi Father, hindi ako marunong magdasal Ano ba ang dasal? Hindi ba pakikipag-usap sa Diyos? O kung nakikiusap ka sa Diyos, kailangan mo bang magkodigo pa? May susulat ka ba ganito? Or kailangan babasahin mo ba yan, sasabihin mo sa Diyos? O kung ano ang nagagaling sa kaibuturan ng puso mo o sa isip mo? Say what you want. Okay? Yan importante. Lord, thank you. Kung galit ka, sabi mo, Lord, galit ako Lord, kanina nagalit po ako O sorry po. O di humingi ka ng kapatawaran. Alam mo, make Jesus Christ your personal friend. Personal friend mo siya Although communal friend natin yan. Friend mo si Jesus, friend ko rin. Pero common friends natin. Okay? So importante. Simple lang. Ang problema kasi minsan, we complicate religion. We complicate religion. That religion is so hard. Ang hirap pala magdasal. Ang hirap pala maglumapit sa Diyos. Ang hirap. Ganun ba? Papahirapan ba natin yung mga mga taong lumapit sa Diyos? Ganun ba 'yon? Yun. Sabi ni 8120, tama lahat, Father, yung sinasabi mo. Nakikinig kami, kasama ko, nanay ko. Thank you 8120. Yan. At ganun si Alvin ng rapo-rapo, nakikinig din. At of course, ang sakuyang mga pinsana sa Japan. And of course, gusto kong batiin si Mirna Ascostia, nakikinig din. Si Aljita Alimbriones, si Norma Austria Mansos. And of course, nakikinig din si Mariam, si Evelyn Mularca Marco, nakikinig. At kayo mga nakikinig sa mga transistor nindo o sa internet o sa smart o sa DCGB News Online. Okay? So, maray na hapon sa Indogabos. Pero dahil ka mo matakot Dahil kung matakot, sinasabihan tayo ni Lord huwag kayong mabalisa, huwag kayong matakot. Bakit? Kasama ninyo ako Okay? Kasama natin si Jesus. Okay, so yon. Importante mga tugang bilang mananampalataya, okay, ni Jesus, wala tayong dahilan para mabagabag at matakot sa mga hamon ng buhay. Bakit? Alam ng Diyos na
talagang maghihirap tayo. Alam ng Diyos na walang katahimikan dito sa mundo. May mga bahagi na ng buhay ng tao. Ngunit hindi nangangahulugan na hindi tayo makakasumpong ng tunay na kapayapaan. Bakit? Nandun kay Jesus eh. Kapayapaan na sa kabila ng ingay ng mundo. Ang maingay ng mundo eh. At gulo ng mundo. Manatili pa rin tayong may katahimikan sa puso dahil kasama natin ang Diyos. Okay? So ngayon, Father, sabi mo sabi mo sa amin, anong sikreto mo? Ini po. Okay. Parang si Father Bumbase ay merong peace of mind. Ako'y nakikinig. Listen to music. Okay? Akong nakikinig ka mo sa 107.5. Lalo pag alas 10 ng gabi. Okay? 107.5 FM. Okay? Makikinig kayo dyan. Yan, katapos ng Rosario, lahat instrumental yan. Ang ganda-ganda. Makakatulog kayo. Instrumental music. Sabi nga, studies have found that relaxing music can help kids with yung attention deficiency. You know? To be calmer and focus. Okay? Yan importante. Pero at the same time, makinig ka sa music na hindi magulo. Okay? Kasi music, magulo din ang ibang music eh. Sabi nga, the music is the reflection of the mind of the people. Totoo yan. Kung ang mga music mong pinakikinggan yung ay, nako, delikado yan, magulo yan. No? Pero kung papakinggan mo yung Moon River. Oh, wow. Kakanta ka, Father. Kulang na kita sa oras eh. Okay, number 2. Ang ginagawa ni Father Boots, para hindi matakot, para hindi magpanik. Deep breathing. Okay? Focus. Ang problema sa atin, hindi deep breathing, short breathing. Okay? Subukan ninyo mag-short breathing kayo. Manghihina kayo. Pero deep breathing, inhale, hold your breath, and then count to 5, exhale. Okay? Hindi yung inhale, exhale, magpapagod ka dyan. Inhale, hold your breath, exhale. Hindi yung, when you focus in your breathing, your mind's attention is drawn to the life-enhancing process of drawing in air and exhaling. So, pinalalaog mo ang oxygen. So, take 5 long, deep breath. Okay? Practice it, Practice. Yan ang ginigamo ni Father Boots sa ilalim ng puno ng mga pili dyan sa likod ni. Kadakol kami dyan, yung mga pili. Naglalakaw-lakaw ako dyan under the tree. Take 5 long, deep breath. Focus on your lungs and diaphragm as you do that. Okay? This is quick and easy way to instantly feel calm. Okay? So, bago ka mag-broadcast, ganing yan din. Inhale ka muna. Naalala ko nga nang ako'y bata sa elocution, sa declamation. Bago ako magsalita. So, bago ako mag-arms, give me a piece of bread. Alam mo, madrama ka, Father. Masyado ka madrama. Kasi dati po akong nasa drama naman talaga ako eh. Actor po ako doon panahon, saka elocutionist and declaimer. So, maarte ka talaga, Father. Hindi, just remembering. So, importante po yan. And then, go for a walk. Okay? Go for a walk. Maglakaw-lakaw ka. Kasi walking is good exercise. O kanina nga yung umaga, at least naka 5,000 steps na ako. O mamaya, tatapusin ko pa yung another 5,000 steps ko, parang matapos ng 10,000 steps every day. Yan, importante yan, walking. Okay? Importante sana maglakaw-lakaw. Okay? Because lalong-lalo, take a break and get the blood pumping, especially when the sun is shining. Magpapaaraw ka. Father, maitom ako. Dabali maitom, mahaba naman ang buhay. Maputi ka nga, talansay ka na, multo ka na. Okay, but anyway, mga katugang, number 4, enjoy nature. Okay? Enjoy nature. Kaya si Father Boots, wow, ang ganda ng halaman. Wow, ang ganda ng mga bulaklak. Wow,
Thank you, Father. Mahilig kami sa pagtanim ng mga bulaklak dito sa kumbento me. Ha? Importante yan. Spending time in nature can actually make you feel younger, happier, and holier. Okay, why? Because you appreciate God's creation. Okay? Spend time away from the iPhone, iPad, mga cellphone, yung mga bagay-bagay na yan that distract us. Ang problema sa atin, maraming distraction ngayon eh. Ano? Listen to the birds singing. At ngayon sa likod, ang ganda-ganda, marami ng mga birds. And number 5, okay, declutter. Anong ibig sabihin declutter? Alisin mo yung mga bagay na masama para clear your house. Okay, linisin mo ang iyong isip. And number 7, acceptance. Tanggapin mo. And number 9, mindfulness. Number 9, okay, mindfulness. And number, be trust to yourself. And then, sense of humor. Dapat igwa ka ng sense of humor. Laugh a lot. Ha? Tumawa ka kahit walang pinatawanan. Tumawa ka. Why? Sabi nga, laughter is still the best medicine. Sense of humor. Otherwise, kung wala kang sense of humor, magkaka-tumor. Si Seng gusto mag-tumor sa Indo. Huwag ka maging sense of humor. So, laugh a lot. The world is instantly a better place when you can see the fun side of life. Dapat tingnan natin lagi the funny side of life. Hindi yung fearing side of life, yung nakakatakot. Sabi nga, laughter is great antidote for stress and releases hormones that will help us relax. Anyway, kulang ang oras natin at sana marami pa akong itataw sa Indo ng paraan para maiwasan natin ang stress at ang takot. Ito lang ang sasabihin ko sa Indo. Keep telling yourself, God loves you. God cares for you. And God is always with you. Okay? At tandaan natin, okay, ipagkatiwala natin ang ating buhay sa Diyos, anumang pagsubok, okay, dahil may pag-ibig at siya ang magbibigay sa atin ng tunay na katahimikan at kapayapaan. Okay? Sana po ako ay nakapagbigay sa inyo ng lakas at inspirasyon. Ngayon, manalangin na tayo ng ating paboritong panalangin na panalangin kay San Miguel Arcangel. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa kabanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Pinawas ng Diyos ni pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng makbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat na malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. So Diyos babalos po sa inyo gabos mga tugang na naginanyog ka sa tuyang programang Marahay na Hapon. Huwag kayong matakot. Itong sinabi ng Panginoong Jesus, huwag kayong mabalisa. Huwag kayong matakot. Bakit? Kasama ninyo. Kasama natin si Jesus. At ngayon sabihin natin ito, anak ako ng Diyos. Mahal na mahal ako ng Diyos. Susundin ko ang kagustuhan ng Diyos at ang lahat magiging maayos. Maraming salamat everyone at pakinggan natin ang susunod na programa ni Kuya A sa Usapan Pamilya. Mga mommies, hindi porket mommy ka na, haggard na agad. Feel sexy at maging okay na tummy. Ito ang Mixed Capsule with Fulvic Minerals. To stay fit and slim, mag-Mixed Capsule with Fulvic Minerals ka na. Siya na flat, yan ang sikat. Doc F Mixed Capsule with Fulvic Minerals. Mixed Capsule, the slimming formula. Good news! Dahil ang freebies ng Mixed Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili dahil nagkakaubusan na! Sa bawat bili